Mag-hi naman. Hi guys! May sparring ang anak kong si Marco. Ito siya. Nako, magbo-boxing daw. Ako yung kinakabahan. Mas kinakabahan ako kaysa sa kanya. Ngayon, ayaw sana namin. Kaya lang ihatid namin siya. At puntahan ko rin. I-video ko. Para sa ganon, may share ko rin sa inyo. At para may balita ko rin sa inyo itong Black Snake Boxing Gym. Halika, punta tayo sa labas. Ang address nito is andito sa, anyway guys, ang details ilagay ko sa description box, yung rate nila, dahil interviewin natin kung pwede si Sir John Rill, kasi siya yung pinaka head coach dito, si Sir John Rill. At ewan ko lang kung may tao ba, anak ko? Hello, is that open? Dati ka lang i-open ko lang muna. Marunong siyang mag-open eh. Kasi parang bahay. Second house ni Marco ito. Lagi siya dito noon. Araw-araw siya. Ayan. Medyo, medyo natagalan lang ang pagpunta namin dito. Maybe, let's say 1 month and a half na hindi kami nagpunta. Dahil alam nyo guys, ay binago nila ang gym. Na-renovate. Then, napaganda ng husto. And then, bago na yung boxing ring. Tapos yun, sabi nga ni Marco, punta tayo mama para ma-videohan mo, dahil excited ako dahil bago na ang boxing. Wow, andito pa lang ako sa entrance, nakita ko na, oh my god, it's elevated already. Hala, totohanan na ring. Look at that, ang ganda. And wow, ang ganda naman ito. Ang gaganda ng tanim. Ay nako, copyright yan.
Ako'y kinakabahan na. Umpisa na. God bless this sparring. God bless this sparring. Oh Lord God. Please. May they have a safe fight. Just an sparring, pero ako'y kinakabahan din dahil you know, kahit sparring kung ano. Diba? Prediction. Okay, so point wearing Jungko is now the WBO champion. Yes, sir. Come, boxers. okay, boxers, puntas. Play the video rep. Okay. Tara, binaw. Doon na kamay. Sugod. May sumbang sa o. Sige. May sumbang sa umos. Wa sa likod. Sa bentran. Down. Boxer ready? Ready? And time. 2 minutes. Yeah. Time is ya. 2 minutes. 2 minutes lang. 2 minutes. Ha? Silpon. Ay, silakan. Okay. Alright, coach. Atras. Ready. Atras. Oh, mana? Okay, time. Back. Sa rep. Gerak.
lawan kamay. So, last 10 seconds, back. Last ka mo, hands up, Marco, hands up. Hands up. Nice. Stop. Hey, back. Stop. Pre, murag si Pikiro, pre. Nice. Marco. Okay, good. Hey, ma'am. Biscuit. Oh my God. Last round.
Bye-bye. Bye-bye, Yana. Thank you. Thank you.